Sementeryo sa Talavera Nueva Ecija, binakura ng umano'y may-ari ng lupa. Ilang residente nagrereklamo na. May ulat si Marjorie Padua. Nilagyan ng barbed wire at sinabitan ng malalaking karatula na may nakasulat na no trespassing ang palibot ng 1.3 hectares na pampublikong sementeryo sa Barangay Poblacion Sur, Talavera Nueva Ecija. Bantay sarado rin ng ilang kalalakihan at ng sinasabing may-ari ng lupa ang bungad ng sementeryo. Nangyari yan? Kasi yun eh. Ngayon lang po nangyari yan, sir. Ay, ngayon lang. Ngayon lang yun. Tapos may mga tao doon, may mga babantay. Bukod sa pagbabakod, naniningil din daw ang may-ari ng halagang 5,000 pesos kada metro kwadrado bilang bayad sa lupa. Nakarating na sa lokal na pamahalaan ng problemang ito at nangako ng agarang aksyon. Very glaring naman yung kanilang hangarin na magkapera doon sa kanilang gustong gawin na yon. Kaya ipapatanggal namin yung bakod. Idinonate raw ang lupa para gawing sementeryo mahigit 5 dekada nang nakaraan at ngayon umaabot na sa 1,500 na ang nakalibing sa lugar. Pero ayon sa isang Romel Tumibay na umano'y may-ari ng lupa, nanatiling sila pa rin ang may karapatan sa sementeryo. Kami ng affidavit of loss. Nagpa-issue kami ng owner's copy. Second owner's copy. Na-issuehan kami. Pagkatapos doon, pinalipat ng tatay ko through extrajudicial settlement. Hindi rin naman daw nila hinihigpitan ang mga residente na pumasok sa loob ng sementeryo. Aminado rin siya na tumanggap sila ng pera, pero bilang bayad kada metro ng lupa mula sa mga may-ari ng puntod. Ako si Marjorie Padua, naghahatid ng Balitang Amyanan.